Hello mga ka-VG! And for today's vlog ay papakita ko po sa inyo kung paano nga ba ang paggawa ng homemade daing na bangos. So may nabili po kaming fresh pa na bangos. Ayan, sakto lang po yung mga size nila para po sa ating gagawing daing. So pangit naman po kasi yung sobrang laki. So at least we have, this is 2 kilos po and super mura talaga na mga isda sa fish market. Okay, so ito po ang ating mga ingredients na gagamitin. So, meron tayo, syempre, dapat damihan po natin ng bawang para mas malasa po ang ating daing. And syempre, black pepper powder, salt, and suka. Dato puti, bekeremen. So, ayan, start na po tayo. Umpisahan na po natin. So, syempre, mas maraming bawang. Pinong-pino. Kailangan po pinong-pino ang ating pagkaka-slice sa ating bawang para mas lalong manuot po ang lasa ng bawang sa ating isda. Okay. Next step, so yan, tapos na po natin may slice ang ating mga bawang. Next po, ay syempre, papakita ko po sa inyo kung paano po ang tamang pagdaing ng isda or ng bangos. Okay, umpisahan na po natin. So, dito po natin siya hihiwain. So, dito po sa likod. So, start na po tayo. Dito muna, dahan-dahan lang. Dapat po yung gagamitin po nating kutsilyo, dapat po ay matalas. So, dahan-dahan lang guys. Ganyan lang. See? So, dito po ay napakabilis lang niyang hiwain. And, dito po tayo sa ulo, mag-concentrate. Okay? Perfect! See? Ayan guys. So, ganito po siya. So, sakto yun. Kung gusto nyo pong tanggalin po yung mga tinik. Okay, so syempre alisin po natin ito. So, ganyan lang po yung tamang paghiwa ng ating daing. So, 1 lang. Next. Ganun po ulit. Dito po sa center. Ayan. Then, umpisahan natin dito. Okay. Ganun lang. Pasimple po. Ayan, sa ulo. Okay. Wow. Perfect. Center ulit. Ang ganda ng isda natin kasi super fresh talaga. Okay. Ayan. Then sa ulo. So, ganun lang pong gagawin nating proseso sa iba pa nating nagtitirang mga isda. Alam nyo ba guys na habang hinihiwa ko po yung mga isda ay kinakabahan po ako na baka po pati po ang aking kamay ay mahiwa.
So, tapos na po natin huwain ang ating mga isda. Okay, tatanggalin natin itong hasang, pati po yung mga lamang loob, yan mga bituka, kasi mapait po yan. So, yan, ganun lang. Remove. Okay. Hasang. Sabay-sabay na po natin siya. Tanggalin muna yung mga lamang loob bago po natin hugasan para mas mabilis po. Ayan, one down. At ganun din po ang gagawin natin sa mga natitira pa nating mga isda. Actually, matagal ko na talagang gustong subukang gawin itong pagdadaing ng isda kasi nakikita ko ito sa nanay ko na kapag nagdadaing siya, hindi lang bangos ang ginagawa niya pang daing ay galunggong. Napakasarap ng pagkakatimpla niya. And aside sa nakatipid ka na, alam mo kung anong timpla ang naaayon sa iyong panglasa. Ayan, tapos ko na pong lahat matanggalan ng hasang at mga lamang loob ang ating isda. So ito na po ang ating mga nalinisan na bangos. Hugasan po muna natin. So see, ito po hindi na po natin siya tatanggalan kasi ito po yung taba ng bangos. So ngayong peraso to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, ayan. 2 kilo po ito. Gasa na po natin. So, lagay lang muna natin dito. So, ito pong daing na bangus pwedeng pang negosyo. Diba? Pwede natin itong ibenta online. Di mo kasama sardine? At ngayong nahugasan na po natin ang ating mga isda, mag-prepare na po tayo ng pangtimpla natin sa ating gagawing daing. Kakailanganin po natin ng 2 cups of vinegar, 2 tablespoons of iodized salt. Ilagay na rin po natin ang ating mga bawang na hiniwa po natin ng pinong-pino. At maglalagay din po tayo ng 1 tablespoon of ground black pepper. So, nasa inyo po kung gaano kadami ang gusto po ninyong ilagay. Sa akin po, mas prefer ko po na maraming paminta para mas maalis po ang langsa ng isda. Haluin po natin ng maigi para balanse po ang timpla ng ating gagawing daing na bangus. Sa inyo paano. So, iba-iba po yung iba-iba po yung proseso ng pagdaing
paggawa ng daing na bangus. Sa akin po, mas maganda ganito. Ayan. So, malinisan na siya. Malinis na. Ayan. Ganyan. Mas manuot ang pasim. Mas maraming paminta, mas maraming bawang, mas masarap. Para mag-absorb yung kanyang suka. So, mas gusto ko po yung ilalagay po yung isda. Lalagay ko na po yung kanyang marinade. So, i-arrange na po natin ang ating mga isda. Imamarinate mo natin siya within 1 to 2 hours or mas maganda po kapag overnight para mas lalo pong nag-absorb ang ating suka at ang iba pang mga ingredients na linagay natin sa pangtimpla ng ating daing na bangos. At ito na nga po ang ating homemade daing na bangos veggies version. Muli ako po ay malugod na nagpapasalamat sa patuloy niyo pong panunood ng aking mga videos. At kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like, comment, share, at mag-subscribe ka na rin plus click the bell button to keep you updated for my upcoming recipes. Abangan niyo po ang aking next vlog kung paano po ang pagtanggal ng mga tinik sa ating daing na bangos. Hanggang sa muli po, Diyos mabalos! Thanks for watching!